So ito mga kuys yung taniman ang ampalaya, may mga bungo. Ito yung taniman nila, ang dami, ganito. Kaya lang mga kuys, sa samang palad may mga nagnakaw ng bunga. Kasi nilapitas mo. Ito pa, hindi pa yan pwede. Meron pa doon? Ayan. Doon pa baka meron pa doon? Ito hindi pa pwede. Maliit pa yan. Tingin pa tayo dito. Garod lakad pa tayo dito Saan tayo dadaan natin, Sel? Ayun o. Ayan mga kuys, dami ang palaya. Masakit. May mga nauna nang nag-harvest. Ninakaw nila yung ibang bunga ng ampalaya. So welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for today's vlog, mag-harvest kami ngayon ng mga ampalaya. Syempre kasama namin dito si Ate Flor. Ayan si Keng Keng. Hi ka naman Keng Keng. Ayan, sama rin namin si Kuya Ivan. Ayan. And of course yung mga magagandang dalag ng San Rafael. Ayan, kasama namin sila. Okay mga kuys, tara na. Harvest na tayo ng ampalaya. So ito mga kuys yung taniman ng ampalaya, may mga bungo. Ito yung taniman nila, ang dami, ganito. Kaya lang mga kuys, sa samang palad may mga nagnakaw ng bunga. Kasi nilapitas mo. Ito pa, hindi pa yan pwede. Meron pa doon? Ayan. Doon pa baka meron pa doon? Ito hindi pa pwede. Maliit pa yan. Tingin pa tayo dito, garod lakad pa tayo dito Saan tayo dadaan natin, Sel? Ayun o. Ayan mga kuys, dami ang palaya. Masakit. May mga nauna nang nag-harvest. Ninakaw nila yung ibang bunga ng ampalaya. Ito na Ayun po yung mga namimitas ng ampalaya mga kuys. Ate Isel, bibidyoan ko muna yan. Ayan mga kuys, so mga 2 to 3 days mag-harvest ulit sila. Sana hindi na nakawin yung bunga ng ampalaya. Ayan, so ito yung mga na-harvest naming ampalaya. Nice ng ampalaya, so ito sila. Ayan, gaganda no. Pakita nyo naman yung mga napitas yung ampalaya. Ito, ayan. Pakita mo nga apple. So ito yung mga napitas nila ampalaya mga kuys, ayan no. Mga approximately kulang 10 kilo din siguro yan. Okay naman kayo. Ayan. Hi kayo sa vlog natin. Ayan.
Ayan, dahil nandito na rin kami sa bukid, kukuha kami pagkain ng rabbit. Ayan, mga kangkong. Ay, Ban. Ayan, isang tangkay, kunin mo na yun. Yan, yung buong sanga, yan, ganyan. Ayan, sama ko si Ate Flor. Ayan. Daming kangkong mga kuys. So, ayan, yan, yan. Yan mga pagkain ng rabbit namin. Ayan, okay na yan. Makakain na ito. Ayan, sama natin si Ivan. Saan kumuha? Ivan, tsaka yun nandito, yung sakate. So, ito na po mga kuys. Nakuha namin kangkong. So, try din namin mga kuys kung gusto nila tong sakate. Ito, Ivan, pakuha nga ako nito. Yan, putol-putulin mo lang. Ay, masarap ito. Kinakain talaga to kahit kambing. Ayan. Para grass to. Dito kay Ivan. Oh. Pagkain ng rabbit. Ah, pwede na yan. Okay. So, uwian tayo mga kuys. Sili ko na. Okay, so maraming salamat sa mga nanood ng vlog namin para sa araw na to. Syempre, andito pa rin si Pari Jake at si Nacy. And si Maxine nagbihis na. So again, this is Kuys Rod na nagsasabing maikli lang ang buhay. Enjoy natin yan. Bye-bye! Ligo muna kami sa ulan!